bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. May pamilya na ako nang bigla siyang bumalik. Part 2. Hi DJ Rocky. Natuwa ako nang marinig ko ang storya na binasa mo sa programa mo. Ilang beses ko tong pinakinggan. And it brought a lot of memories. Good and painful ones. Ako nga pala ito ulit. Si Micah. Gusto ko lang tapusin ang kwentong ibinahagi ko. Mahirap para sa aking i-share ito, but I just want to give encouragement to people who are fighting the same battle I fought. This is my secret file. Andrew and I remain friends. Maayos kaming nakapag-usap. Nakapagbiruan na we're really not meant for each other. Nakapagpaalam ng maayos sa isa't isa. Bumalik na siya sa Amerika para magtrabaho. Ako, I stayed with my mom in Baguio. I preferred to stay sa bahay ng mommy ko kasi maaalagaan niya ako. Dan is too busy with his work. And I understand. At yun, ang isa sa mga bagay na gusto ko about our marriage. You don't put pressure on each other. Naiintindihan din namin na parehas kaming career-driven. Pero lagi akong chinecheck ni Dan, despite of his schedule. Umuuwi rin siya ng Baguio pag may day off siya. Nagpapadala rin ng kung ano-ano ang parents niya. Dan is an only child, kaya super excited ang mga in-laws ko. We are all excited sa baby namin. Hindi pa siya lumalabas pero alam ko na she or he will be blessed with so much love. But you know, life isn't sunshine and rainbows. On my second trimester, I had a miscarriage. My first heartache happened when Andrew went to America. Akala ko yun na yun. Akala ko yun na yung pinakamasakit na mararamdaman ko. Pero wala palang sasakit pag nawalan ka ng anak. Masakit na masakit. Oo, hindi ko ine-expect na mabubuntis ako at a very young age. Pero nasa tiyan pa lang ang baby ko, sobra ko na siyang mahal. Sobra na namin siyang mahal. Every day, kinakausap ko ang baby ko.
Ini-imagine ko yung mga bagay na dapat sana'y gagawin namin ang magkasama. And there are no words that can describe the pain of losing a child. Yung baby ko na dapat hinihili ko. Yung baby ko na dapat niyayakap at hinahalikan ko. Yung baby ko na dapat nilalaro at pinapatawa ko. Yung baby ko na dapat minamahal, inaalagaan, at pinoprotektahan ko. Yung baby ko na yun. Yung baby ko na yun ay unti-unting tinatabunan ng lupa sa harap ko. How can I move on from this? Kasi pag nakikita ko yung reflection ko sa salamin, ang nakikita ko is a failure mom. I see a mother who failed to protect her child. I named my baby Rafa. Rafa means the God who heals. I know na nasa piling na siya ng may kapal. And I'm praying na matulungan niya ako na mag-heal kasi parang ang hirap. Parang imposible. Sa lahat ng nangyari, I'm still grateful. One thing I am grateful for is Dan. Dan never left my side. Alam ko na sasaktan din siya pero lagi niya akong inuuna. Hindi niya pinaramdam sa akin na kasalanan ko o may pagkukulang ako bilang ina. I'm so grateful to have him as my husband. Bumalik ako sa trabaho agad. Gusto kong mabesi. Mababaliw kasi ako pag wala akong gagawin. Habang nilulunod ko yung sarili ko sa trabaho, naisip ko na gusto ko ulit magbuntis. Hindi ko alam kung bakit ko naisip yun. Maybe because gusto kong mapunan yung pagkawala ng baby ko. Dan and I tried to get pregnant for more than a year pero walang nabubuo. At kahit hindi sinasabi ng parents niya, nararamdaman ko na pinipressure na rin siyang magka-baby. Pero hindi niya masabi because he doesn't want me to feel bad about it. At dahil doon, naramdaman ko na naman na I'm a failure. I'm a failure. But when I thought that I have felt the most excruciating pain I could feel when I lost my baby Rafa, I found out that Dan, my husband, is cheating on me. Gumunaw ang mundo ko. After being married for almost 3 years, never kong naisip na magagawa niya akong lokohin. Never. He is my Prince Charming. Lagi niyang pinaparamdam at sinasabi sa akin kung gaano niya ako kamahal. At hindi ko matanggap yun, DJ Rocky. Mahal na mahal ko si Dan. I was ready to forgive him. That moment, kaya kong tanggapin na niloko niya ako. Pero hindi ko kayang mawala siya sa buhay ko. But then, we found out that the other girl is pregnant. Buntis ang babae ng mister ko. So, paano na to?
Ginagawa atang joke time ng tadhana ang buhay ko. Nang malaman ng parents ni Dan ang situation namin, they advised us na suportahan na lang financially yung bata. Or kung gusto ng babae paampon, kami ang magpapalaki. Humingi sila ng tawad sa akin. Dan asked forgiveness. Maraming beses. Pero ramdam ko na masaya siya. Masayang masaya siya na magiging tatay na siya. That weekend, umuwi ako sa amin. Kailangan kong huminga. Na-realize ko at that moment na kahit gaano pala tayo katanda, kailangan pa rin natin ng mga magulang natin. My parents are my anchor. They are my moral compass. Umiyak ako sa mommy ko. Naglabas ng sama ng loob. Naglabas ng galit. And my mom cried with me. At ang hindi ko makakalimutan ay yung mga sinabi niya sa akin that night. Micah, deserve mong mahalin ng buo. Yung pagmamahal na walang pag-aalinlangan. Yung pagmamahal na may kasiguraduhan. Ito na yung pinakamahirap na desisyon ko buong buhay ko. Ni minsan hindi ko inisip na mangyayari to. Ni minsan hindi ko naisip na ganito ako katatag para makayahanan kong umalis sa sitwasyon na to. Hiniwalayan ko si Dan. If he asked me to stay and fight for him, I would. Sabihin niya lang sa akin na lumaban ako. Na manatili lang ako. Na ayusin namin kung ano yung binuo namin. Oo. Mag-i-stay ako. Patatawarin ko siya, tatanggapin ko siya. Ayusin namin. Pero hindi. Nung sinabi ko na ayoko na, he just said sorry. Yung parang inantay niya lang ako na ako na ang unang bumitaw. And how can you fight if you know it's a losing battle? Maybe people will criticize me na dapat pinaglaban ko pa. Marriage yan eh, for better or for worse, diba? Pero hindi ko deserve to. Hindi ko deserve na questionin ang sarili ko kung anong pagkukulang ko. Hindi ko deserve na sisihin ko ang sarili ko sa maling desisyon na ginawa ng asawa ko. Dahil kahit anong pagkukulang at pagkakamali ko, hindi ma-justify noon ang paghahanap niya ng iba, ang mambuntis ng iba. Hindi ko nakuha yung closure na kailangan ko kasi natatakot ako na baka mas masaktan pa ako sa mga maririnig ko. I never asked him kung bakit niya yun nagawa, basta ang alam ko lang, hindi ko na kaya. That's the point of my life na parang wala akong gustong gawin. Hindi ko alam kung may patutunguhan pa ba ang buhay ko. Nag-resign ako sa trabaho ko. Umuwi ng Baguio, nagkulong sa kwarto. Gabi-gabi tinatanong ko ang Diyos kung bakit ako. Wala pa akong 30, wala pa ako sa kalahati ng buhay ko pero parang kotang-kota na ako. Feeling ko teleserye ang buhay ko at maraming nanunood. Hindi ko alam kung paano ako babangon, DJ Rocky. Paano ko makakalimutan si Dan? Kasi kahit
Kahit gaano kasakit yung ginawa niya sa akin, mahal na mahal ko pa rin siya. At ang sakit-sakit isipin na sa bahay na inayos at pinundar naming dalawa, iba na ang kasama niya. Sa kamang tinutulugan naming magkayakap, iba na ang katabi niya. At ang pangarap naming buong pamilya, iba na ang kasama niyang tutupad. Durog na durog ako. Ang mamatayan ng anak at iwan ng asawa. Wala na atang hihirap at sasakit pa. Kahit na sinasabi ng pamilya ko na wala akong pagkukulang, iba ang nasa isip at puso ko. Kung hindi ba namatay ang anak namin, hindi siya maghahanap ng iba? Kung nabigyan ko ba siya ng isa pang anak, hindi ba siya magmamahal ng iba? Kung ginawa ko ba lahat-lahat, hindi niya ba pipiliin yung isa? Hindi ko maisulat ang eksaktong salita para ma-describe kung gaano kasakit yung nararamdaman ko noon. Hindi ko rin alam kung paano ako makakaalis sa sakit na nararamdaman ko. Then hindi na nakatiis sila Mommy at Kuya Mark. Niregaluhan nila ako ng plane ticket to Japan. Baka raw makatulong. Hindi ko ine-expect ang mga sumunod na nangyari. Hindi maisulat ang eksaktong salita para ma-describe ko kung gaano kasakit ang nararamdaman ko. Hindi ko rin alam kung paano ako makakaalis sa sakit na nararamdaman ko. Then, hindi na nakatiis sila Mommy and Kuya Mark. Niregaluhan nila ako ng plane ticket to Japan. My mom's sister and her family live in Japan. So sabi nila Mommy na magbakasyon muna ako doon kahit 3 weeks. Baka makatulong sa akin. So pumunta ako ng Japan. At yun pala talaga ang kailangan ko. Katahimikan. At malayo sa mga bagay na nakapagpapaalala sa akin kay Dan. Nagpatulong ako sa tita ko mag-apply ng trabaho. Sabi niya, mahihirapan daw akong mag-apply kung nurse ang gusto kong applyan. Kasi kailangan na marunong mag-Japanese. Pero madali raw mag-apply pag English teacher. So tinulungan niya ako dahil may kilala siya. Nag-apply ako at natanggap. Umuwi ako ng Pilipinas habang inaayos ang papel ko. After 1 month, dumating ang papel ko. Nagpa-visa at after, lumipad na ako pabalik ng Japan. Dala ko pa rin ang sakit, DJ Rocky. Pero umaasa ako na sa bagong lugar, bagong trabaho, bagong mga kaibigan, ay matutunan kong maging masaya ulit. Maranasan ko ulit ngumiti at masabing kaya ko to. Marami pa akong pwedeng gawin sa buhay. Nagturo ako sa isang maliit na English school. Nag-enjoy ako ng paunti-unti kasi ang babait ng mga estudyante ko. Madalas pag may free time sila, pinapasyal nila ako. Isang taon na ako nagtuturo sa Japan. Nang bigla na lang nag-message sa akin si Andrew. Nangumusta. Nagtanong kung pwede siyang tumawag. Hindi ako nag-reply. Ako na ang tumawag sa kanya. Nagulat siya kasi video call. Nagkumustahan kami, nagkwentuhan, ang tagal naming nag-usap. Alam niya palang nangyari sa akin dahil nasabi sa kanya ng mama niya. Nakwento ng mommy ko sa mama niya at kinuwento sa kanya. Lagi rin daw niya akong kinukumusta kay Kuya Mark.
Matagal na raw niyang gustong mag-reach out sa akin pero nangihiya at natatakot daw siya. After that, lagi na kaming magka-chat at magkausap. Para kaming bumalik sa high school days namin. Pinag-uusapan namin lahat. He became my friend again. Mali. He has been a good friend to me. Nagkalayo, oo. Pero yung pagkakaibigan namin, hindi nagbago. Minsan, may mga pasundot na landi si Andrew. Lolokohin niya ako na baka raw kami talaga ang para sa isa't isa. Pero hindi ko sineseryoso. Ayoko. Takot ako na we will be more than friends at hindi mag-work. Mawala siya sa buhay ko. But God moves in mysterious ways talaga. Na-assign si Andrew sa base nila dito sa Japan. Hindi ko alam kung talagang coincidence lang na sa Japan siya na-assign or nag-request siya. Either way, happy ako. Nagkita kami. Pinuntahan niya ako sa lugar ko at namasyal kami. May off siya na 2 weeks bago na naman siya magbarko for 3 months. Nagstay siya ng 2 linggo sa apartment ko. Hindi kami Hindi kami. Natutulog siya sa living room. Pag umaga may pasok ako, so namamasyal siyang mag-isa. Pag uwi ko ng gabi, nakaluto na yan at nakalinis ng bahay. Niloloko niyo ako palagi na pwede na raw siyang mag-asawa kasi magaling na siya sa gawaing bahay. I always ask him bakit nga ba hindi pa siya mag-asawa? Stable na naman siya. Hindi pa raw ready ang pakakasalan niya. Hindi pa ready ang pakakasalan niya. Yun ang lagi niyang sagot sa akin. Every time na may pahaging siya na mga ganyan, hindi ko pinapansin. Iniiba ko ang topic. Masaya ako na nakasama ko uli siya. Nalaman ang mga bagay na nagbago sa kanya. Na-appreciate ang mga bagay na ginagawa niya for me. Nung bumalik na siya sa work niya, bihira na kami makapag-usap through video call. Pero lagi yang may email sa akin. Magugulat na lang ako na meron akong delivery. Kung ano-ano ang ipinapadala niya sa akin. Minsan, naiisip ko, kami kaya talaga ni Andrew para sa isa't isa? Posible kaya yun? But I don't know. Dahil laging may takot sa puso ko. Kasal pa ako sa papel at natatakot ako na masaktan ulit. Nagtayo ako ng makapal at mataas na pader para hindi na ako masaktan ulit. Kasi pag naulit pa, hindi ko na alam kung paano pa ako makakabangon. Pero unti-unting binasag ni Andrew yung pader na yon. And one day, I just asked myself, how can I not love this person? I asked again, is he worth the risk? He definitely is. Meron akong takot na baka hindi matanggap ng parents ko, pero dahil alam nilang masaya ako, sinuportahan nila kami. Si Kuya Mark, super happy siya. Ilang taon na palang bayawang tawagan nila ni Andrew. Maybe people will say bad things about us kasi kasal pa ako sa papel at si Mark ay single. Pero wala na kaming pakialam dalawa. Kasi pareho kaming masaya. Nagsasama na kami ni Mark dito sa Japan. It's been 2 years and 8 months nang sinagot ko siya. And it was the happiest years of my life. Sa lahat ng nangyari sa buhay ko, lahat ng sakit na naranasan ko, it was all worth it. Wala akong babaguhin. Dan's love was peaceful. Lagi kaming takot saktan
kumusta ng isa't isa. Lagi kaming considerate sa gagawin at sasabihin sa isa't isa. We always choose peace. And we had Rafa, my angel. At kahit hindi ko siya nakasama o naalagaan, my baby will always have a place in my heart. Ang pagmamahal naman ni Andrew ay kabaligtaran ng kay Dan. We're literally Tom and Jerry. Hindi kami takot magpakatotoo sa nararamdaman namin. Pinag-aawayan namin ang pinakamaliit na bagay, pero pinagtatawanan din namin pagkatapos. Mag-aasaran kami pero after maglalambingan. Magagalit pero never maghahanap ng kapalit. Mag-aaway. Pero forever magkahawak ang kamay. It is the kind of love na kahit ipakita mo lahat ng bad sides mo, you have that assurance na he will stay. He will choose you no matter what. I am writing my story while watching our daughter sleeps. Oo. Meron na kaming 3-month-old baby. We named our baby Jaire. It means the God who provides. After all the pains and struggles we faced, God never fails to provide comfort from our family. He never fails to provide strength, wisdom, para bumangon at magpatuloy sa buhay at pagmamahal kahit ilang beses nang nasaktan. I asked Andrew to listen to the first part of the story. Ngumiti siya sa last part. Naalala raw niya bigla yung mga bilin ko sa kanya nung first time niyang nag-confess sa akin ng feelings niya. Sabi niya, hinding-hindi niya raw yun makakalimutan. Lagi niya raw ipapakita at sasabihin sa akin na mahal niya ako. And he will forever hold my hand. Because he will never ever let me go again. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Micah. At ito, ang aking secret file.